Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchet Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:08 nakabwasan. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig yakabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalopyo da sayang kabwasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Richard Olanday. Agunatan na Biyernes. Thanks God, it's Friday. Petsa 27 bulan na Hunyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Sa 67 anyos, ya senior citizen nababalang. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Duaran laki na aksidente lapud alak. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Taloy taon niya ugaw at talapos. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan.
Laki sinagsag ed inuman. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jad Balitad Nasyonal, apat iran na testigo laban na Duterte, bunbun na DOJ. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Suspension order ng Chuduro, binawi na Comelec. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Senador Bongo, si Malodo at Saray Bumbiro. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Epekto na US, buwisan so remittance na foreign worker, malaglabat kuno. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:11 na Kabuasan, tanatan wadyare detalye at balitad lokal. Lega niya may inuman na alak, bayo lagi sinagsagad oras na alas 3:40 na palbangon. Agawa sa insidente jad Booster Bar, Purok 5, Barangay Carmaya East, Rosales, Pangasinan. Ginabat sa biktiman si Mark Valerio Turil, 24 anyos, ang gapoy anapan, residente na Barangay San Juan, Balay na Balungo, Pangasinan. Si kato'y sinagsag na suspect, kinapat ang garanto na Angelo Valentino Udo, 23 anyos, baulaki, residente na Purok 6 sa Barangay Carmay at Balay na Rosales, Pangasinan. Yung ginawa ng investigasyon na kabatan niya akapan na sisiblangan na nanangala na ayos so suspect at kawalaan na saray maninuman yakaiba subbiktima. Legan niya si Karaya mansasangsangan na bigla na ang uyos na kutselyo sa suspect. Tanin saksakto niya at parte na laman na biktima. Akagamor na sagaya sagsaga sa biktimatan na imbatik eda patambalan. Legan niya sa may suspect sunaristo na saray ng respondent police. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Paloy taon niya agaw ya umbubol tangad karsada agawa so accidented oras na alas 10 na ngarem jadwa Provincial Road na Barangay Patakad, Santa Maria, Pangasinan. Sa may Black Rosy 125 tricycle mamanihuanan Juanito Torres Orgula, 69 anyos, dumaralos ang kapoy benbenton lisensya kay bato na kalugan sa manangaran na Marilo Ordanza Orgula, 58 anyos, ng parang residente na Barangay Evangelista at Balay na Umingan, Pangasinan. Jad ginawa ng investigasyon na sa may tricycle sa umarap jad west direction na nabanggaton niya so umubaltang niya biktima. Akagamor na sugat jad nanduram parte na naman na so ugaw ang tampol yung batika jad patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Duwarang motorsiklo at Bakyardo oras na alas 4:25 na palabangon jad Barangay Ruda na Barangay Kapantulan, Sual, Pangasinan. Sa biktima so kinabat agaran ya Rinden na Prado Tayaktak, 18 anyos, si katoy mamamaniho na Red Rosy 125 motorcycle na nagawa sa aksidente kay bato nakalasun so manangaran na Wendel Soriano de Guzman, 20 anyos, parehon wala da inflation na alak, residente na Barangay Kapantulan na Dabitlan, Balay. Diyan ginawa ng investigasyon na saray kabiyangan na Sual Police. Saray biktima sa mamarap dyan no direction na nabanggadaran niya susingig na mangga singigan na aksidente. Akagamor na sugat iray biktima tan si karay imbatik jad primary care facility jad Barangay Kawayan, Suala, Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Sa 67 anyos siya local government unit nababalang
sa may nababalang byuda so kinabat nga ranton Ana Tamayo Estrata managpanis sa karsada, residente na Barangay San Vicente West, Ciudad na Urdaneta. Unong palapag na Edna Tamayo Estrata 47 anyos, residente na bitlang lugar sa may inaton niya so 5 adlamay na brother to niya jada Barangay Lukaw, Ciudad na Dugupan. Tan empatay na ton manayam na taluran agaw jada bitlan lamay bangbalat ang gadsayang kapusan na agnisimempetad abungda so abitlan akulaw. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Narangalan ray katibukulan niya balita da lokal antis tayo nung dapag adasaray balitad nasyonal wadyan ni ray pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Alas 6:17 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. 3 hanggang 4 ang tinutulungan ng gobyerno para sa nakatakdang pagtestigo sa kaso laban kay dating Pangulong dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands, ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nitong Huwebes. Ang mga testigo ay pawang nasa ilalim ng Witness Protection Program ng DOJ. Sinabi ni Remulla na asikasuhin ng gobyerno ang kaligtasan at seguridad na pangangailangan ng mga testigo kasabay ng paglilinaw na hindi sasagutin ng gobyerno ang pagdadala sa kanila sa The Hague. Aniya, nakipag-ugnayan na ang ICC para sa proteksyon ng mga testigo pero walang official communication o papel mula sa ICC. Paliwanag niya na nanatili pa rin ang paninindigan ng Administrasyong Marcos na hindi miyembro ng ICC ang Pilipinas at ginamit lamang ang Republic Act No. 9851 o ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocides and Other Crimes Against Humanity. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, maliit lamang ang magiging epekto sa Pilipinas ng plano ng Amerika na buwisan ang remittance ng mga foreign workers na nagpapadala ng kanilang pera sa labas ng naturang bansa. Ayon kay Attorney Claire Castro,
na nakipag-ugnayan siya sa Department of Finance at ipinaliwanag na 20% lamang sa 4.4 million na OFWs ang mahagip ng mungkahing magbubuwis na magiging epektibo sa January 2026 kapag nakapasa. Paliwanag pa ni Castro na base sa pagtaya ng Department of Finance, ang inaasahang magiging kawalan sa remittance sa 2026 mula sa mga Pilipino sa Amerika ay 100 million mula sa 36.5 billion dollars na tinatayang remittances sa 2026. Ayon kay Department of Finance Chief Economist, ito ay $4.4 million overseas Filipinos sa US na may 20% na apektado sa proposed tax proposal na magiging effect sa January 1, 2026 ayon pa kay Castro. Minimal lamang anya ang epekto nito sa ekonomiya, subalit malaking bagay ito sa mga pamilyang nakadepende lamang sa remittances ng kanilang pamilya sa Amerika. Ibinigay na halimbawa ni Castro ang Department of Finance. Ang buwis sa $100 remittance ay $3.50, kaya ang matatanggap ng pamilya ng OFW sa Pilipinas ay $96.50. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, maaari nang may proklama ng Commission on Elections o COMELEC si outgoing Marikina Mayor Marcelino Marci Teodoro bilang nanalong kinatawan ng unang distrito ng Marikina City sa katatapos na midterm polls noong May 12. Batay sa 38 pahinang resolusyon na promulgate noong Hunyo 25, tuluyan nang inalis ng COMELEC ang suspension order na inisyu nito laban sa proklamasyon ni Teodoro. Sa naturang resolusyon, pinagbigyan ng COMELEC NBank ang consolidated motions for reconsideration na inihain ni Teodoro at binaliktad at isinantabi ang resolusyon na inilabas ng COMELEC First Division na nagkakansela sa kanyang Certificate of Candidacy noong December 11, 2024. Sa pagpabor sa mosyon ni Teodoro, sinabi ng COMELEC na nabigo ang mga petitioner na patunayan nakagawa si Teodoro ng material representation sa kanyang COC na may kaugnayan sa kanyang residency sa Barangay San Roque sa unang distrito. Dagdag pa ng poll body, hindi naman idineklara ni Teodoro sa kanyang COC na siya ay rehistradong botante na at sa halip ay nilagyan ng check ang oposisyon na I will be a registered voter of at isinaad ang kanyang address sa Barangay San Roque. Samantala sa labis ng pasasalamat ni Teodoro sa desisyong inilabas ng COMELEC at sinasabing ito ay matagumpay ng mga mamamayan ng Marikina. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, pinuri ni Senator Christopher Bongo ang 73 mga nagtapos ng Fire Officer Basic Course class pagsilak sa National Fire Training Institute sa Camp Vicente Lim sa Calamba City, Laguna noong Martes. Binalangkas bilang isang sagradong tungkulin. Sinabi ni Go na ang tungkulin ng mga bombero ay isang sakripisyo at may puso sa pagsisilbi sa bansa. Binigyang din ng senador na dapat suportahan ang mga bombero. Ng mga tamang kagamitan, sapat na kakayahan at proteksyon para sa mabisang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Inihayag ang sakit na naramdaman niya para sa mga pamilyang nasalanta ng sunog sa buong bansa. Binigyang diin ni Senator Go na ang mga dandaling iyon ay higit pa sa isang krisis sa pagkawala na sumusubok sa katatagan at pagkakaisa ng bansa. Kaya naman pinasalamatan at pinuri ni Senator Bongo ang kabayanihan ng mga bombero sa bansa. Ang kanilang paglilingkod ay higit pa sa kagamitan at pagsasanay na umaabot sa pinakabuod ng kanilang sakripisyo. Kaya naman sa kanyang buong karera sa Senado ay hindi siya tumigil na itaguyod ang kapakanan ng mga bombero. Kabilang dito ang pagdoble sa sweldo ng mga entry-level personnel
sa pulisya, sa bombero at iba pang uniformadong nasa serbisyo na ipinatupad noong 2018. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin, alas 6:25 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone.
sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:32 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, maabig ya Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig ya Kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olandaya. Araw po ngayon ng Biyernes, Petsa 27 sa buwan ng Hunyo 2025. Malapit na naman na magtapos ang buwan ng Hunyo. Mag-goodbye na si Paring Hunyo. Papasok si Paring Hulyo. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga issue ngayong umaga. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga suggestion, opinion, reaction sa aming tatalakay na issue, mangyari lamang po mag-text sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784 at saka yung personal ko na text line 0946-503-6465. Ayan. Yung Facebook natin, Kapaborito Errol. I-search nyo naman po, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ayan. YouTube channel. Ganun din. Ay, good morning kay Manager Joey, baby. Ayan. Na mas maaga pa sa'yo. Hindi naman, kaunti lang. Kaunti lang ng kaunti lang. Yung hakbang. Okay. Uy, congratulations nga pala dyan sa may Team Patak 10-0. Kahapon inauguration at oath-taking ng mga elected municipal official. Atin pong nasaksihan. Kahapon. At ang kailang panauhing pangdangal, walang iba si Senador JB Ejercito. At nandyan din yung mga ibang mga dignitaries. Nakita ko dyan si Mapandan Mayor Carl Christian Biga. Umatin din sa oath-taking at inauguration ng mga elected officials sa bayan ng Calasiao. Nandun din si Mayor Julier Ayoy Resuello ng San Carlos City. Ayan, good morning. At siyempre, yung congresswoman nila dyan sa 3rd District, si Congressman Rachel Alinas, nandyan din.
At iba pang mga dignitaries, nandyan yung mga barangay officials na talagang sumaksi sa naturang kaganapan. Yung mga barangay kapitan, barangay kagawads at buong barangay family, nandyan po sila at mga municipal officials. Nakita ko rin dyan si dating Liga President Carlito Dion. Nandyan din. At lahat ng mga naglalakihang pangalan diyan sa Kalasyaw ay talagang umattend, nakiisa. Nandyan din yung mga royal family ang tawag doon, no? Yung mga pamilya ng mga elected official, mula kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Nandyan ang kanyang mahal na ama, si retired General Romeo Bong Karamat, at yung kanyang kapatid. Nandyan po. At ganun din yung isa sa mga pinalakpakan na mensahe ni Mayor Patrick Agustin Karamat yung para mahinto paano itong dararatay panununo, dararatay araramay haka-haka hanggat nandyan po si Congresswoman Arenas hindi po lalabanan ng pamilya Karamat. Ayan, pumalakpak yung mga tao. Pamilya Arenas. So, yun po ang sinabi ni Mayor Patrick Agustin Karamat sa kanyang maikling talumpati kahapon. Kasi isa-isa silang nagsalita sa entablado din yung mga halal na opisyal mula kay Mayor Patrick Agustin Karamat, Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay at yung mga konsehalis na 8. So napakaganda po yung kanyang talumpati kahapon at talagang pumalakpak yung mga audience, yung mga nanunood at nakikinig na mga audience kahapon. Ayan. So, napakaraming tao. Kahapon din ay kaarawan. Niyang kanyang yumaong ina. Late Mayor Mamilin Maya Karamat. Special na araw kahapon. Kaya kahapon nila ginanap yung inauguration at oath-taking ceremony. Diyan po sa may Kalasyaw complex. Diyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Marami pong plano. Si Mayor Patrick dyan sa bayan po ng Kalasyaw. Ngayong 2025 bago magtapos, ang naipangako niya ay dialysis center. Dialysis center. Napakaganda yan. Importante po yung kasi dialysis center sa mga nagnanais na magpakonsulta. Kasi ay may dialysis center, ang isang bayan ay may sariling dialysis center, hindi nagagastos yung kanilang mga kababayan kung sila ay magpapakonsulta sa doktor na kailangan magpa-dialysis. Kasi mahal ang pagpapa-dialysis ilang yun in 1 week, 3 yata. Hindi, depende yan sa depende sa sakit. Depende. Depende yan. So magkakaroon ng dialysis center ang bayan ng Kalasyaw mamaya. Sa ilalim po ng administrasyon nitong si Mayor Patrick Agustin Karamat. Ngayong 2025 isa sa katuparan yan. So nasa pagdating ng July 1, third quarter na yan. So bago magtapos ang taon hanggang fourth quarter magkakaroon po ng isang dialysis center. At saka marami pong mga pagbabago pag-upo ni Mayor Patrick Agustin Karamat dahil June 30 pa sila uupo yung mga elected official. So meron pang ilang araw sa Lunes po yan. Lunes yung kailang pag-upo alas 12:01 ng tanghali. So abangan na natin yung mga plano, mga programa, proyekto na isusulong po na ni Mayor Patrick Agustin Karamat kung siya na po ay naupo sa pwesto bilang ama
ng bayan ng Kalasyaw. Siyempre nandyan din yung pagkikipagtulungan ng sanggunian bayan members, dahil hindi naman mai sa katuparan yung mga programa at proyekto kung walang sanggunian bayan members, at saka yung mga barangay officials dyan sa bayan ng Kalasyaw. Yung hiling niya yung pagkakaisa sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Yung kasi yung isang kanya layunin. Akala ka lang na dadangalan ko yung Mayor Patrick sa ganito. Nirartay San Inaro, mag-boyfriend, mag-girlfriend, nagbe-break, naghihiwalay. Pero ako at si Vice Mayor Kevin kailanman ay hindi maghihiwalay. Yan. At saka gano'n din yung yung sinabi ni Vice Mayor Kevin Macanlalay, na sila po ay nakikiisa sa layunin ng administrasyon ni Mayor Patrick Agustin Karamat. So, diyan po natin nakita kasi napakaganda niyang political flow diyan sa bayan ng Kalasyaw. Itong si Mayor Patrick Agustin Karamat. Biro nyo, Kapitan Anupos, Liga President Anupos, Mayor Anupos. At sino ang nakagawa na pag-usapin yung matagal nang hindi nag-uusap dahil sa politika? Diyan, pinagkaisa. Diyan, pinagkaisa. So, yun po yung kanyang isa sa mga layunin, yung unity, pagkakaisa diyan sa bayan ng Kalasyaw tungo doon sa ikaunlad ng bayan. Yun po yung kanyang layunin Kaya't yung 10-0 nga nabuo yan at very successful naman dahil yung resulta noong nakarang eleksyon ay talagang pasok yung 10-0 na kanyang kahilingan sa kanyang mga kababayan. Pasok sa banga, lahat. Oo, lahat walang naiwan. So yun po yung kanyang layunin. Kaya dyan niya nakita na mayroong pagkakaisa ang mga taga bayan ng Kalasyaw. Congratulations po sa lahat ng mga nagsipagwagi. Alas 6:42 ng umaga. Kahapon din nagkaroon tayo ng pakipagpanayam kay Congressman-elect Attorney Mauricio Dumugan ng Baguio City kung ano ang kanyang mga unang prioridad pag-upo nito sa Kongreso. Ngunit bago inilatag ni Congressman Dumugan ang kanyang mga programa, ay nagpapasalamat siya sa mga taga-Pangasinan sa binigay na suporta sa nakalipas na halalan nitong Mayo 12, 2025. Pero yung portion na ipe-play natin, yun na yung programa na. Yung programa. Pero ito kung lang sinasabi lang natin yung mga kanya. Sinabi niya na pasasalamat niya sa mga taga-Pangasinan. Although doon sa ating exclusive interview at tinanong natin yung unang prioridad, 'di ba? Pag-upo niya. Yung i-play natin yung ano lang, yung kasi masyadong mahaba yung portion lang. So tunghayan nga natin yung panayam natin kay Congressman Attorney Mauricio Dumugan. Gagawin natin sa Kongreso yung local priority legislative agenda, natural, yung nakalagay sa ating social contract na pinirmahan natin bago magsimula ang campaign 2025, kagaya ng revision ng city charter, yung alienable, indisposable public lands,
sa lungsod ng Baguio, matagal na problema, yung military reservation na hindi naman nagamit sa punto ay yun ay nai-reserve as military reservation at yung mga parte nito matagal na occupied by settlers. So dapat bigyan natin ng solusyon nito at masettle once and for all yung position and occupation itong mga settlers na nandyan na matagal na nag-occupy. Yung Parcel 3 Gibraltar Forbes Park Reservation na approve naman sa DNR na yun ay maalis sa reservation at i-convert natin na alienable and disposable kasi ito na naman matagal na hindi naman nagamit sa punto na yun ay na ilagay na parte ng Forbes Park Reservation at ang tagal na ito ay occupied by ating mga kababayan. So, para ma-legalize yung kanilang occupation at pwedeng applyan nila yan at mabigyan ng titulo sa kanilang mga pangalan, kailangan convert natin from Forbes Park Reservation Parcel 3 into alienable and disposable public land para ma-legalize at ma-applyan nila yan. And then, sunod dyan, of course, yung Proclamation 414 at 572 na part of it, yung Upper Gibraltar, part ng Mines View, and then Puksusan, and then Happy Hollow, Luakan, Apugan, and then punta sa Atok Trail, and then parte ng Kias. Wala namang mina dyan. Ulit, mining reservation mga yan, at ito, tagal noon pa na occupied by people yan. So, again, dapat once and for all, mabigyan ng solusyon ito, at yung solution, i-repeal natin yung mining reservation, alisin natin yan at gawin base sa mapping, inventory, and then survey para isipigate mo ang forest reserve, yung city needs as water safe, yung safe ay yung mga danger zone, yung safe na pwedeng applyan ng mga itong settlers talagang gawin natin na alienable and disposable para again malegalize itong mga kapatid at kababayan natin occupying these areas for a long period of time so that they can have the said areas be titled in the respective names. And then, of course, ipagpapatuloy natin yung ating educational concern, gaya ng scholarship, yung sports program natin para sa kabataan, yung alternative learning system natin. Of course, kasama din yung TISDA program sa vocational education na meron din tayong mga kapatid na for sure pwedeng mag-i-enroll dyan. So, yun. And then, of course, yung presyo ng lana. Talagang dapat mabigyan ng solusyon nito kasi tama naman na ganansya itong mga nagninegosyo ng lana in City of Baguio, ngunit yung diferensya ng presyo dito sa Baguio at saka sa San Fernando o sa baba na halos 10 pesos in above per liter, masyado namang mataas na yan, dapat mabigyan ng solusyon yan. At tingnan natin yung provision ng price control law. Para i-amit natin yung price control law at ilagay yung lana as within the coverage of the price control law. Kasi alam niyo, nag-complain tayo dito kung bakit masyadong mataas yung diferensya ng ito lana dito at saka sa malapit sa San Fernando o sa baba. At sabi ng DTI, which is the agency in charge sa implementasyon ng price control law,
sorry, hindi namin pwedeng aksyonan niya kasi hindi kasali ang lana sa coverage ng price control law. So, yun yan. And then, of course, yung pinali kong bill noon na hindi natapos bago ating term nag-expire, yung share ng host local government unit sa National Wealth Development, dapat i-file ko yan. Meron pa tayong dapat gawin sa amendment ng sub-provisions of the local government code na tingnan ko, isusulong din natin yan at I will be one of those also who will file the anti-political dynasty bill. Kasi tingin ko, dapat maggawa ng Kongreso ng implementing law sa provision ng Section 26 Article 2 ng ating saligang batas 1987 Constitution. Then of course, yung priority ng ating region na yung Cordillera Autonomy. Being an advocate of Cordillera Autonomy noon pa na wala ako sa government service, and sana sa tulong ng ating mga kababayan at sa basbas ng ating Panginoon, may pasana natin ito for the future of our children and our region, the Cordilleras. So, ito ay mga local and regional concerns. Marami pa sa national concerns yung tingnan ko na dapat asikasuhin natin. So, yun po ang panayam natin kahapon kay Congressman Attorney Mauricio Dumugan ng Baguio City. Nakita niyo yung yung lugar Yun yung law office niya. Law office. Dahil habang wala sa politics, si Attorney Dumugan, siya po ay practicing lawyer. Ayan, So marami palang taga Pangasinan na bumoto diyan sa Baguio City. Dahil diyan mga kababayan tayo dito sa Pangasinan na may mga negosyo rin, may mga negosyo, may mga sa Baguio. Sa Baguio. Pagkakalam ko more or less 40% taga Pangasinan diyan sa Baguio Kaya malaking pasalamat itong si Congressman Attorney Mauricio Dumugan. At yung ang sinabi niya yung isa pangunahing isusulong niya yung ancestral domain. Yan, maibalik na ang karapatan. Ito yung tumutukoy sa mga lupain at likas na yaman tulad ng tubig, kabugubatan at iba pa na pinagmamay-ari ng mga taga Pangasinan at mga katutubo dyan sa may Baguio City na minana nila sa kailang mga ninuno. Sa madaling salita, kapag itatransfer mo na ang iyong mana sa iyong pangalan, ay hindi nadadaan sa pagpapublish at pagbibid. Kasi kakaiba nga naman sarili mong lupa, sariling lupa ng pamilya mo, kailangan mong ipabidding. Kaya nga Actually, meron yung batas na nagpoprotekta sa ancestral claims. Ito yung Indigenous Peoples Rights Act, yung IPRA na tinatawag, na nagbibigay proteksyon sa mga karapatan ng mga katutubo. Pero ito hindi nasunod dahil nga yung outgoing congressman, itong si Go, yung apelyido niya, siya yung nag-aminda doon sa mismong batas na yung sinasabi mo, yung lupa mo na i-publish mo pa at ipapabid. So nawala yung karapatan ng mga kababayan natin na may bahay dyan at may lupa dyan sa bayan ng dyan sa may lungsod ng Baguio City. Kaya ito ngayon ang isa sa mga layunin ni Congressman Attorney Mauricio Dumugan, yung ideklarang alienable and disposable land, yung mga lupain na sakop ng ancestral domain, at ito ay sana i-award na
ng gobyerno sa mga naninirahan doon sa Baguio City. So yun yung isa niyang i-repeal yung mismong batas. Kasi ang nangyari diyan kasi yung mga town site reservation, ito yung ngayon pinagtatalunan diyan dahil nagkaroon ng pag-amenda sa nakaraang congressman, itong outgoing congressman, na ipublish mo at ipabid mo yung lupa. Paano kung isa rin niyang dahilan kung bakit nakakuha rin ng malaking boto si Congressman-elect Dumogan, dahil maraming umaasa na hindi na mahirapan. Kasi pairap sa amin yung ganyan kwanda. Correct. Binabanggit nila dyan, pinahirapan yung mga residente. So, lalo na't yung property gusto na nilang ilipat sa kanilang pangalan. Katulad nung kaibigan natin na taga dito, na meron ding property dyan, na-experience na yung ganun. Correct. Actually, meron na yung panukala noon ni Congressman Attorney Dumogan, pero ang nangyari doon, ibinito ni dating Presidente Noynoy Aquino dahil sa politika, dahil hindi niya kapartido itong si Congressman Dumogan noon. So hindi po nagprosper yung naturang panukala ni Congressman Attorney Dumogan. So ngayon nagpalit yung congressman nila diyan, ito nga si Marquez Go, yata nga pangalan Marquez Go. So inamindahan at gumawa ng panukala na gano'n nga ipublish, ipabid yung mga lupain. So kawawa itong mga kabayan natin sa may Baguio City at yung mga taga Pangasinan na naninirahan, may negosyo diyan sa may Baguio City. Ayan. May mga dito reaction Estela Aragon, the honorable officials of the city of Baguio, DNR and NCIP, may I ask the legal interpretation of occupation since the immoral, which is the basic requirements for ancestral claims as provided by law. Sabi niya naman. Okay. Nabali, antayin nyo na pag-upo ni Congressman Dumogan at ayan ang isa sa bibigyang pansin. Ayan, at prioridad. Danny Gonzales, Section 56 of the Republic Act 8371, Indigenous Peoples Right Act of 1997 stated that existing property rights within the ancestral claims already existing or vested upon effectivity of this act shall be recognized and respect, sabi niya. Okay? Irespeto. Respeto. I-recognize at irespeto. Ayan. Okay, wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po ay mamamaalam na sa himpapawid. Nulonis tila man exercise. Ayan. Yung mga nagpadala ng kailang mga greetings dito. Babawi kami sa Lunes. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingcora, Team Magtipangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olanday. Antabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Amor Ligaspi Diga. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan